Hi guys, magluluto ako ngayon ng dinuguan. Ayan, meron dugo, merong pork ear, stomach ng baboy, pork belly. Ayan guys. Add ko na yung yung cooking oil. Hi guys, add ko na yung garlic. Add ko na yung onion. Add na natin yung pork belly. Ayan, pork belly. Add ko na yung pork bang. Ayan, pork bang. Add ko na yung pork ear. Yan po yung special dinuguan ko guys. Ganyan. Mix na natin siya guys. Or haluin. Yan, ganyan lang. Tapos sangkot sa natin guys. Ganyan. Ayan guys. Add na natin yung black pepper. Yan. Tapos soy sauce or toyo. Ganyan po. Tapos, add po natin siya ng luya or ginger. Kasi meron po luya para hindi malangsa. Yan. Yung iba po hindi nila alam to, pero yung sa akin, marami kayo matututunan. Iba-ibang klaseng ingredients. Yan guys. Halo-halo lang ganyan. Ayan guys, add ko na yung pork blood or dugo ng baboy. Ganyan lang po. Hindi ko na siya lalagyan ng tubig kasi hindi naman mahilig kami sa sa sabaw. Depende po sa inyo, pwede nyo rin lagyan ng sabaw, ganun. Tapos haluin nyo lang po siya ng ganyan. Para Tsaka malambot na po to. Hindi ko na, nilaga ko na siya. Ayan guys, haluin lang natin. Ayan. Buong dugo pala yung binili ko kasi pagka liquid na siya, hindi mo naman pwedeng hugasan. Kaya yung buo, pwede mong hugasan. Ayan guys. Hintayin lang natin siyang magkulo. Ayan guys, add na natin yung laurel, dahon ng laurel at saka yung sili. Ayan. Malapit na ito matapos guys. Yung birthday boy talaga request niya to favorite niya yung dinuguan. Ayan. Hintayin lang natin siya maluto guys. Ayan guys, luto na yung dinuguan ko. Special dinuguan. Request ni Beb. Napakasarap nito guys. Ayan po, ang special dinuguan. Okay guys, thank you for watching.